egg pizza. So, dahil nasa bahay tayo, we do some homemade or DIY foods na nakikita sa internet. And yun nga, so, nag-prepare na kami ng ingredients. Meron kaming mozzarella cheese, spam, hotdog or Vienna sausage pwede din, onion, tapos ito, 5 eggs to, pero pwede nyo siyang kalhatiin. Tapos, yung tasty. Ayan. So, ngayon, nagpapainit kami ng pan. And si Kenja magluluto. So, dito naman meron kaming butter and tomato. Naglalagay na siya ng butter. Done for today. Chef Kanji. So, first is i-fry muna natin si Tasty. Next is egg. Kami fry muna namin sa butter. Okay, so na-fry na yung yung Tasty. So, ilalagay na namin si egg. So, dito, minix namin ng salt and pepper. Pero kung meron kayong onion powder or garlic, ilagay nyo na rin para mas tasty. And then, tsaka nyo na ilalagay din yung mga toppings para sabay na siya sa luto. And then after that, i-cover na natin siya. I-set natin ng 10 minutes, diba? 10 minutes and balikan natin. Okay. So, check natin ulit 5 minutes. Talaga siya nagme-melt, babe. That's how you get it. Shake 2 hands. Ito yung pizza walang ketchup. Oh, hot and spicy kasi yung gusto ni Kenji. Ayan. Doon lang sa side. Tapos ko naman ito. Cheese. Luto natin siya ulit na another 5 minutes. Ay mga maligid na poste. Ako may balita about sa SM Jazz. Malapit lang yun dito sa amin, guys. As in, tapat lang ng school nila Jaybin. Matapat pa yung yung mga vlog na ito. You check the pizza. ng mismong mga unit ng photo. May binabagit si Major Karina na may 2 daw na injured na sinugod sa ospital. So, ngayon lang to, kapapasok lang yung balita. Pero siguro makikita nyo na to the next day. Or today, kung ma-upload ko yung video. Pero yung SM Jazz kasi is sa harap lang siya ng school ni Jaywin. As in, magkatapat lang sila. Tapos may gumuhong bahagi ng building. So, ayun. Ito na, balikan na natin si... Okay, pizza na siya. Okay, so, ayan. Hatiin na natin.
David, pizza! Come here! Come here! And kung gusto niyo hatiin yung, yung toppings, ganyan. Katulad niyan. Ayoko na fresh tomato. So, sa side, isang side lang, tas hot sauce. Tapos sa kabilang side, yung ko gusto. Okay, Anna? What are you going to do? Come here. I want the pizza for Papa. Wow, so sweet naman. How's the taste, babe? Okay, so itatry ko siya, guys. Good luck sa akin. Mainit pa kasi. Takot ako kumain ng mainit. Sarap. Okay na sa akin. For me, it's okay na, guys. Yung mozzarella cheese pala na ginamit ko is Anchor na grated mozzarella. Ang sarap niya, guys. Pag sa Bake Mac, yun din ang ginagamit ko. And then, yung butter. Yung butter, star margarine ang ginamit na. Ay! Dairy cream ba yun, babe? The one you use, diba? Dairy cream. Masarap siya. Pang bottom. Malasa. Makapal. Ito na yung lunch namin. Sarap. Ang lasa nung cheese, pero nakukulangan pa si Kenji, pero okay na kasi okay na sa akin yun. Yung butter, malasa. Yung tomato sauce, any tomato sauce can, pero yung available ko na sa ref is yung 3 cheese. And don't forget to subscribe on my channel. So, pabalik-balik ako sa YouTube, no? We'll see you guys soon on our next video. Bye! Pizza. You want to try the pizza? O, itatry daw ni Jamie yung pizza. Good critics to eh. Diba, no? Yeah, I want to try it. You want to try it. I'll blow first. Okay, which one? Good. Hindi pa nangunguyagod na agad. Iba din, ano?